12 maliliit na bagay na dapat ginagawa ng bawat Filipino para makatulong sa bansa. Noong nakaraang senatorial elections, kumandidato ang isang Alexander Ledesma Lacson. Siya ang autor ng librong 12 Little Things Every Filipino Can Do to Help Our Country. Hindi pinalad na manalo si Lacson na isang abogado. Pero nakakabilib ang kanyang isinulat na libro na kung susundin lang sana ng lahat ng Filipino ay tiyak na makakatulong ng malaki sa pag-unlad ng bansa. Ang 12 maliliit na bagay na dapat ginagawa ng bawat Filipino ayon kay Lacson ay ang sumusunod. Una, sumunod sa batas trapiko. Sumunod sa batas. Ayon kay Lacson, ang pagsunod sa traffic rules ang pinakasimple sa mga batas. If we learn to follow them, it could be the lowest form of national discipline we can develop, sabi ni Lacson sa kanyang libro. Tama nga naman. Siguro, kung lahat ng mga Filipino ay sumusunod sa batas, mas mababawasan ang aksidente sa lansangan at hindi na tayo makakabasa ng mga babala katulad ng bawal tumawid, nakamamatay. Pangalawa, humingi ng opisyal na resibo. Sa lahat ng binibili natin o serbisyong binabayaran, kasama na doon ang ipinapataw na 12% para sa Value Added Tax o VAT. Ayon kay Lacson, kung hindi tayo hihingi ng opisyal na resibo, madadagdag lang iyon sa kita o tubo ng negosyante na hindi naman nagbabayad ng tamang buwis. Pangatlo, huwag bumili ng smuggled goods. Buy local, buy Filipino. Bumabaha ang mga murang laruan, damit, at kung ano-ano pang produkto sa bansa na kalimitan ay galing sa China dahil maraming Filipino ang tumatangkilik sa mga ito. Bakit nga ba namatay ang industriya ng sapatos sa Marikina? Dahil sa pagdagsa ng mga murang sapatos sa Divisoria. Ayon kay Lacson, marami na ring dayuhan ang nakakapuna sa ugali ng mga Filipino na ang tingin sa mga imported na bagay ay mas mahusay kaysa sa gawang Pinoy. Ayon pa kay Lacson, kapag bumibili tayo ng imported na bagay sa isang department store, halos 50% ng ating ibinayad ay napupunta sa labas ng bansa. Kapag nakikipag-usap ka sa iba, lalo na sa dayuhan, magsalita ka ng positibo tungkol sa ating lahi at sa ating bansa. Napunan ni Lacson sa paglilibot niya sa maraming lugar sa Pilipinas na tayong mismong mga Filipino ang nagbababa sa ating sarili. We should stop telling horror stories about ourselves to foreigners, including to business associates, friends, and relatives abroad, sabi ni Lacson. Maaari nating maipagmalaki ang ating kapwa Filipino na nakagawa ng mga hindi ordinaryong bagay. Inihalimbawa niya ang taxi driver sa New York City na si Nestor Sulpico. Noong Hulyo 17, taong 2004, bumiyahe ito ng 4 na 3 milya mula New York City patungong Connecticut para isauli ang 80,000 dolyares na halaga ng Black Pearl na naiwan ng kanyang pasahero sa kanyang taxi. Tumanggi din umano si Sulpico na tumanggap ng pabuya o reward. Sabi pa ni Lacson, libre naman at walang mawawala sa atin kung ipagmamalaki natin ang ating lahi at bansa. Dapat na raw nating isantabi ang mga salitang tanga, bobo, tamad. 5. Igalang mo ang iyong traffic enforcer, pulis, sundalo, at iba pang public servants.
Ayon kay Lacson sa psychology, ang respeto ay isa sa mga basic need ng bawat tao. Lahat ng tao ay nagnanais na irespeto sila at kilalanin. Lahat ng tao ay nagnanais na sila ay pahalagahan. Naniniwala si Lacson na kung magbibigay galang tayo sa ating mga sundalo, pulisya, at opisyal ng trapiko, ibabalik nila ang paggalang na ito sa ating mga mamamayan. There's a universal principle on this. You always reap what you sow, sabi ni Lacson. Pang-anim, huwag magkalat. Itapon ng maayos ang basura. Segregate, recycle, conserve. Alam na natin ang hindi magandang idinudulot ng hindi maayos na pagtatapon ng basura. Maging sa karagatan ay nakakalungkot makita ang nagkalat na basura sanhi ng mga pasahero ng mga barkong naglalayag. Nakakalungkot pa na kahit paulit-ulit na ang kampanya ng gobyerno laban sa pagtatapon ng basura, mismong mga magulang pa ang nagtuturo sa kanilang anak ng hindi tamang paraan ng pagtatapon ng basura. Ayon kay Lacson, lahat ng ating binibili at lahat ng ating ginagamit ay nanggagaling sa ating kalikasan, kaya mahalaga pa rin ang mag-recycle. Ikapito, suportahan mo ang iyong simbahan. Kahit Katoliko, Baptist, Iglesia ni Cristo o Muslim, mahalaga umanong magbigay ng suporta sa simbahan upang magkaroon sila ng resources para tulungan ang may hirap. Ikawalo, tuwing eleksyon, gawin mo ang iyong tungkulin. Naniniwala si Lacson na isang seryosong obligasyon ang pagboto. Kung gusto nating makakita ng pagbabago sa ating bansa, dapat gawin natin ang ating obligasyon na iluklok sa pwesto ang mga matatapat na lider na maaaring mamuno sa bansa. Ikasyam, bayaran mo ng tama ang iyong mga empleyado. Masarap magtrabaho sa isang kumpanya na ibinibigay ang nararapat na sahod at benepisyo sa kanyang mga empleyado. Isa na siguro sa maipagmamalaki ng mga empleyado ng Filipino Star ngayon ang benepisyong kanilang natatanggap. Hindi lahat ng dyaryo ay nagpapasahod ng tama, lalo na sa tabloid. Pero sa PSN o Filipino Star ngayon, umaabot sa 18th pay ang bonus ng mga empleyado, bukod pa ang Christmas bonus at anniversary bonus. Ayon kay Lacson, ang mga employer na nagpapasahod ng tama ay nakatutulong ng malaki sa bansa. Paying our employees well is an act of patriotism. Ikasampu, magbayad ka ng buwis. Maituturing na isa sa pinakamahalagang katungkulan ng bawat Filipino ang pagbabayad ng tamang buwis. Ito ang itinuturing na lifeblood ng ating gobyerno at ng ating bansa. 11. Adopt a scholar o adopt a poor child. Hindi mo na raw kailangan pang tumingin sa malayo. Kung may kamag-anak kang mahirap, maaari mo itong tulungan upang mabago ang kanyang buhay. You can make a difference in the future of our country and our world by making a difference in the world of children, sabi ni Lacson. 12. Maging mabuting magulang. Turuan mo ang iyong mga anak na sumunod sa batas at mahalin ang bansa. Kung tuturuan natin ang ating mga anak na magbuklod sa mga maliliit at malalaking bagay, matututuhan nila ang kahulugan ng pagkakaisa bilang isang bansa. Kung tuturuan natin silang sumunod sa house rules, darating ang araw na matututuhan din nila ang sumunod sa batas. Ayon pa kay Lacson, sa tahanan dapat unang matutuhan ng mga bata ang pagsasabi ng please, sorry, excuse me, at thank you.